still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling.
that see my sin would look on me with love and watch me rise again. Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am
that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and
storm in me. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am,
because of what you've done, not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am not because of who I am, but because of what you've done, not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Not because of who I am, but because of what you've done, not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done, not because of what I've done,
but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who Isang magandang hapon po sa bawat isa na nakikinig ng atin pong programang Mini Bible College, ang pag-aaral ng salita ng Diyos sa radyo. Dalangin ko po na ang bawat isa ay nasa maganda at maayos na sitwasyon sa oras na ito habang kayo po ay nakikinig ng ating programa. At sa hapon din pong ito, inaanyayahan ko po kayo sa isang oras na naman po na pag-aaral natin ng salita ng Panginoong Diyos. Dito po sa nangungunang radio station, Action Radio, Pangasinan. Tayo din po ay napapanood ng live sa FB. I-type lamang po ninyo ang Action Radio Pangasinan at hanapin po ang Mini Bible College. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Michael M. Dulin. At inaanyayahan ko po kayong subaybayan ng atin pong pag-aaral sa hapon na ito. Ang programang ito ay hatid po sa atin ng International Cooperating Ministries USA, ang Good Shepherd's Welfare Association of the Philippines, ang Life in Christ Jesus International Ministry of Manawag, Pangasinan, at ang Ministry Training Centers International USA. Meron po tayong 12 church buildings na project po natin. Yung iba po tapos na, yung iba ongoing pa po. At dalangin po namin hanggang December makatapos po tayo ng 15 church buildings. Ano po ngayong 2021. Okay, praise the Lord po. Lahat po ng papuri, pasasalamat at pagsambay sa Panginoong Diyos po. So we want to thank you, International Cooperating Ministries, for helping us to build churches here in the Philippines. Excited po kami dahil next year po tataas ng 12%
ang aming church building program. Kaya nga po, doon po sa mga pastors ng evangelical and full gospel and Christian churches, if your church needs assistance to build your church building, kailangan nyo po ng mga discipleship materials or Bible school training sa inyong mga local churches, please text us or call us sa telephone pong 0927-748-2825. Pag-usapan po natin kung ano po yung mga programang may tutulong po namin sa inyong mga local churches. Okay? So we want also to thank Sister Leticia and Brother Davis Lotman ng Alaska, USA. Ganon din po kanila Reverend Salvador and Reverend Teresita Casaol ng Praise and Worship Fellowship ng Nevada, USA. Kay kanila Pastor Fred and Sister Margie Vertusio ng Freedom Church, Virginia, USA. Ganon din po kay Sister Melly Thailand ng Virginia, USA. Kay Sister Aurora Mangonon ng California, USA. Kay Sister Marcy Fetero ng United Kingdom. Ganon din po sa Sounds of True Worship ng Manawag, Pangasinan. Binabati ko rin po ang Lickjim Mothers and Bible Study Group headed by Sister Odessa Pacaol. Doon po sa mga nanay o sa mga kababaihan na nagnanais po na dumalo po diyan po sa online cell group and Bible study, please contact lang po si Sister Odessa at pwede po kayong makakonect sa kanilang Bible study group. Binabati ko rin po ang Lickjim Fitness Team headed by Sister Mel and Brother Noel Gico. Kasama po nila si Sister May, Brother Billy, at Sister Lovely, and may mga kasama po silang iba. So every Saturday po yan, nagkikita-kita sila doon po sa Lickjim Church, sa harapan lamang po yan ng Decor Manawag Office, at doon po every 6 a.m. hanggang 9 a.m. nandoon po sila, prayer and body fitness po, mga exercise, meron po sila doon. Sa hapon pong ito, isang oras na naman po ng ating pag-aaral ng salita ng Panginoong Diyos. Dalangin ko po hanggang sa simula, hanggang matapos po ang pag-aaral natin, dalangin ko po, samahan niyo po kami sa hapon na ito. Okay, tayo nga po ay manalangin. Hallelujah. Panginoong Diyos na nasa langit, pinupurit, sinasamba ka po namin, O God. Dalangin ko nga po sa hapon na ito, pagpalain mo po ang aming pag-aaral ng banal mong salita. Pagpalain mo po ang bawat makikinig at mag-aaral sa oras na ito, na Lord, ang banal mong Espiritu Santo ay gabayan ng bawat isa upang hindi masayang ang oras nila na makinig at mag-aral ng banal mong salita. Kung hindi, Lord, maging fruitful ang hapon na ito. Lord God, marami silang matutunan, may apply nila sa kanilang mga buhay, at maging daan ng matatag na relasyon at pananampalataya nila sa iyo, Panginoon. At maging, Lord God, maging daan ng matatag na relasyon nila sa ibang mga tao, Panginoon, especially sa kanilang mga pamilya, Panginoon. Dalangin ko nga rin po, Panginoon, sa pag-aaral na ito, Panginoon, lumawak ang kanilang kaalaman patungkol sa iyo at sa banal mong salita, upang, Lord, matupad po namin ang bawat kalooban mo sa bawat buhay po namin. Maraming salamat po, at ibinibigay po namin lahat ng papuri, pagsambat, pasasalamat sa iyo lamang, Panginoong Jesucristo. Amen and amen. Isang mapagpalang araw, minsan pa sa bawat tagapakinig ng ating programang Mini Bible College sa programa bilang OTS 51. Layunin po ng ating ministeryong ito na ihatid ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng paglalakbay-aral sa bawat aklat ng banal na kasulatan. At sa atin ngang patuloy na paglalakbay-aral, tayo po ngayon ay nasa panibago na namang aklat na kung saan ay naniniwala ako na kapupulutan natin na mayamang aral. Ang aklat na ito ay walang iba kundi ang aklat ng mga awit. At sa mga sandaling ito, matutuon tayo sa isang kabanata na maaaring paborito mong bahagi sa buong kasulatan. Bilang pasimula ng ating pag-aaral, samahan po natin minsan pa ang ating tagapagturo. Mula sa Mini Bible College, atin ang pakinggan ang mga turo ni Pastor Dick Woodward. Sa saling Tagalog na ihatid sa atin ni Pastor John Halley. Sa banal na kasulatan, ang aklat ng mga awit ay madalas na inihahambing sa mga awiting himno ng simbahan. At kung iyong papansinin ng mabuti
ang mga aklat na ito, makikita mo na ito ay mayroong sinusunod na mga tuntunin ng musika. Halimbawa na lamang po, kung babasahin mo dito ang ika-4 hanggang ika-6 na mga kabanata, makikita mo na sa pamagat nila, mayroong nakasulat na salitang negenot, o kaya'y isang salmo. Ito ay mga salitang Hebreo na nagbibigay tuntunin kung ang isang salmo o ang awit ba ay dapat awitin sa saliw ng instrumentong ginagamitan ng hangin, na ang tawag ay nehelot, o kung ito ba ay dapat awitin sa saliw po ng instrumentong may kwerdas, na ang tawag naman ay niginot. Dagdag pa riyan, isa pang salitang Hebreo ang kanilang ginagamit, at ito po ay ang salitang shemenet. Ang salitang ito ay nagpapakita naman na ang isang awitin ay dapat po tugtugin na mababa, yung tinatawag na octave. Ngunit hindi lamang sa paraan ng pagtugtog ang tuntunin na ibinibigay, kundi mayroon ding tuntunin para po sa tamang pagpapahayag ng diwa ng awitin. Isa po sa mga ito ay kilalang salita na sela. Ang salitang ito ay nangangahulugan po ng paghinto o pagbubulay-bulay. Taglay po ng salitang ito ang diwa ng taimtim na paggalang hinggil po sa isang paksa o pangungusap na ipinapahayag sa isang salmo. Marahil sa estilo po ng awitin at musika ngayon, pwede po nating ihambing ang sela sa madamdaming musika na pumupukaw ng iyong puso sa pagbubulay-bulay. O kaya naman ito po ay yung sandali na mga instrumento lamang ang patutugtugin upang bigyan ka ng pagkakataon na pagbulayan o lasapin yung diwa at mensahe ng isang katatapos na awit. Ganyan po ang ibig sabihin ng sela sa salmo. Isang panawagan at sandali ng taimtim na pagbubulay-bulay tungkol po sa katotohanang hatid ng isang awitin. Maliban pa sa tuntunin sa himig at awitin, ang aklat po ng mga awit o mga salmo ay naglalaman din ng 3 pangunahing katangian o kaukulan ng awitin. Ang mga ito ay ang mga sumusunod. Una po, may mga salmo na ang pinagkakatuunan ng pansin ay yung pakikipag-usap sa Diyos na ipinapahayag ang kanyang katotohanan. Ang ganito pong uri ng awit ay pwede nating tawagin na papuri at pagsambang mga salmo. Ikalawa ay mayroon din po mga salmo na ang tawag pansin ay pakikipag-usap sa Diyos tungkol po sa kalagayan ng tao. Ang ganitong paraan ng pakikipag-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan po ng awitin ay pwede po nating tawagin na panalangin mga awitin. At ikatlo, mayroon pong mga salmo din na ang pansin ng pakikipag-ugnayan ay sa tao, ngunit ang mensahe ay tungkol po sa katotohanan ng Diyos. Ang ganito pong uri ng mga salmo ay tinatawag kong salmo ng pangangaral. Pinupunteriya po ng ganitong uri ng awitin ang puso at isipan ng tao hinggil po sa katotohanan na may Diyos na dapat niyang pag-alayan ng paglilingkod, katapatan at pagmamahal. Iyan po ang mga pangunahing katangian at kaukulan ng mga awitin sa aklat po ng mga awit o salmo. Mahalagang pakatandaan po natin ang 3 ito upang sa ating pagbabasa at pag-aaral ng mga aklat na ito ay magabayan po tayo kung sino ang kinakausap ng may akda at kung ano ang paksa na nais niyang ihatid sa atin. Ngayon tungkol naman po sa usapin ng paksa ng awitin, ang aklat po ng mga awit ay may pinapakitang 4 na pangunahing uri ng paksa. Ang una pong paksa ng awitin sa aklat na ito ay yung paksa na may kinalaman sa tunay na kasiyahan at pagiging mapalad. At dito nga sa aklat ng mga awit, kapag nababasa po natin ang salitang mapalad, dapat po nating ilagay sa ating pag-iisip na ito ay nangangahulugan ng tunay na kasiyahan. Ilang halimbawa po ng ganitong uri ng paksa ay ating matatagpuan sa unang kabanata, sa 23 kabanata, sa 32 kabanata, at marami pang iba. At salungat po sa ating kultura at pananaw, na ang pagiging mapalad ay dulot po ng swerte o kaya ay pangyayari lang. Ang kapalaran o pagiging mapalad na tinutukoy po sa aklat ng mga awit ay bunga ng kapasyahan na udyok ng paninindigan sa katotohanan ng Diyos. Winika po ni Robert Louis Stevenson, maaaring ngayon
o kaya'y sa di kalaunan, ang tao, sino man siya, ay malalagay pa rin sa sitwasyon na dulot at bunga ng kanyang mga pagpapasya sa buhay. Sa buhay nga ng taong mapalad na tinutukoy po ng aklat na mga awit, ang kanyang kapalaran ay hindi gawa ng pangyayari lamang, na para bang ito ay nagkataon lamang o kaya ay tsamba lamang. Sa halip ito po ay dulot o bunga ng kanyang makadiyos na desisyon na bunsod ng salita ng Diyos sa kanyang buhay. Ngunit maliban sa paksa ng pagiging mapalad, ang ikalawang paksa na makikita natin dito po sa aklat ng mga awit ay ang paksa tungkol po sa madamdaming karanasan sa buhay. Ito po ang uri ng awitin na balot ng isang dramatikong pangyayari sa buhay. Ilang halimbawa po ng ganitong uri ng awitin ay mababasa po natin sa ika-3, sa ika-4, sa ika-34, sa ika-31 kabanata nitong aklat ng mga awit. Kung sa iyong buhay, kaibigan, hindi ko alam kung anong damdaming nararamdaman at nararanasan mo sa ngayon. Subalit isa lang ang alam ko. Anuman ang iyong damdaming nararanasan ngayon, natitiyak ko na mayroon kang matatagpo ang salmo sa aklat po ng mga awit na kaparehas ng iyong nararanasan. Kung ikaw ay nalulungkot, mayroon pong salmo na handang makiramay sa iyo. Kung ikaw ay nagagalit, mayroong salmo na nakakaunawa ng iyong nararamdaman. Kung ang puso at isipan mo ay pagod, mayroong salmo na aagapay sa iyo. Kaibigan, anuman ang iyong kalagayan, magagawa mong matagpuan ang sarili mo sa aklat ng mga awit. At isa pa po sa mahalagang prinsipyo na dapat mong pakatandaan kapag nagbabasa ka ng isang salmo, ay yung alamin mo kung paano tinugon at hinarap ng mga may akda ang damdamin at kalagayan na kanila pong naranasan. Mahalagang itanong mo sa sarili mo, ano ba ang ginawa ng salmista upang mapaglabanan niya ang kanyang galit? Ano ba ang naging solusyon niya sa takot at kalungkutan? Paano niya hinarap ang problemang nararanasan? Kita mo, kaibigan, kaya nga dapat mong hayaan na turuan ka ng salmista sa iyong kalagayan. Hayaan mong magsilbi siya sa iyong halimbawa, inspirasyon at kalakasan. Hayaan mong sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay ng kanyang kalagayan ay matagpuan mo ang mga aral, prinsipyo at kasagutan na makakatulong sa iyo upang ikaw ay makalaya sa mga damdaming hindi kaaya-aya sa iyong puso at kalooban. Ikatlo po, isa ring uri ng paksa na ating matutunghayan sa aklat ng mga awit ay yung paksa ng pagsamba. Ang salmista sa ganito pong uri ng awitin ay nakatuon sa kung sino ang Diyos, sa kanyang katangian at mga gawa. At alam po ninyo, ang ganitong uri ng awitin ay napakahalagang mahubog sa ating puso. Sapagkat kung inyong papansinin, madalas sa mga awitin natin ngayon sa simbahan, ang ating pinagtutuunan ng pansin o paksa ay yung kung ano ba ang dapat gawin ng Diyos para sa tao o dili kay tungkol sa mga kahilingan ng tao sa Diyos. Ngunit sa aklat po ng mga awit, ang awitin na nakatuon sa kung sino ang Diyos sa kanyang persona at gawa ay isang mabigat at madiing pansin at paksa na hindi nawawala. Ito po ay dapat nating tularan sapagkat ito ay nagpapahayag ng tunay na diwa ng pagsamba sa Diyos. At kung inyong papansinin ang pagsambang ginagawa ng mga salmista sa pamamagitan po ng uri ng awitin, mapapansin mo na hindi nila lamang sinasamba ang Panginoon, kundi sila din ay nagpapakita at nagtuturo sa atin kung ano ang diwa ng pagsamba at kung paano ito dapat gawin. Kaya nga, kaibigan, kung nais mong matutong sumamba sa Diyos, mahalagang matuto ka sa ugali at paraan ng mga salmista sa aklat na ito. At para po sa iyong kaalaman, ilan po sa mga pagsambang salmo na makikita natin sa aklat ng mga awit ay matatagpuan po sa ika-8, sa ika-63, sa ika-100 at maging sa ika-107 kabanata. Mga kaibigan, ito po ay bagay na gabay sa buhay po natin. Ngunit alam po ninyo, kapansin-pansin na sa mga paksa ng awitin na aking nabanggit, may mga pagkakataon na ang salmista ay mag-aalay sa Diyos ng mga kakaibang panalangin. Halimbawa na lamang,
May mga pagkakataon na mababasa po ninyo na ang salmista ay nananalangin sa Diyos na sana ay puksain ng Panginoon ang kanyang mga kaaway. Minsan nga ay magpapahayag pa ang salmista ng hindi kaaya-ayang bagay laban po sa kanyang mga kaaway na anupat pwede mong isipin na tila may mali yata sa pag-iisip o pag-uugali ng salmista. Ngunit kaibigan, dapat po nating maunawaan ang aklat ng mga awit ay nasulat 1,000 taon bago po naipahayag ang katuruan ng Panginoong Hesus sa bundok ng mga olibo. Ang ibig ko pong sabihin, ang salmistang ito ay nabuhay sa panahon kung saan ang namamayaning etika ay yung ibigin mo ang iyong kapwa, ngunit kaputan mo ang iyong kaaway. Kaya nga halimbawa nung sinabi po ni David, dito po sa aklat ng mga awit, kabanatang 139, mga talatang 21 hanggang sa 22. Basahin ko po at pakinggan ninyo. Lubusan akong nasusuklam sa sinumang muhi sa iyo. Ang lahat ng nag-aalsa laban sa iyo ay hindi ko gusto. Lubos akong nagagalit, lubos din ang pagkasuklam. Sa ganoong mga tao, ang turing ko ay kaaway. Mga giliw kong tagapakinig, ang ganyang uri ng pananalita ni David ay dapat po nating unawain ayon po sa konteksto ng panahon sa kanyang kinalalagyan. Ikaapat, ang isa pang uri ng paksa sa aklat po ng mga awit na maituturing kong dakilang pag-asa ay yung tungkol po sa tinatawag na Salmo ng Misyas. Ito po ang uri ng salmo na naglalaman po ng mga propesya hinggil po sa pagdating ng Misayas. Sa ganitong uri po ng salmo, ang salmista ay tila nagiging isang propeta na nagpapahayag ng mga bagay na darating tungkol po sa ipinangakong Kristo. Ilan po sa mga salmo na tanyag sa pagiging salmo ng Misyas ay matatagpuan po sa 2 kabanata, sa 8, sa 16, at sa 22 kabanata. At ito pa, kung inyong matatandaan, noong si Apostol Pedro ay nangaral sa araw po ng Pentecostes, mapapansin ninyo na ginamit niya ang 16 na kabanata ng aklat ng mga awit upang bigyang tibay at patutuo ang katotohanan tungkol po sa unang pagdating ng Mesyas, ang kanya pong kamatayan at maging ang kanyang muling pagkabuhay. At ang ganyang uri po ng propesya ay tampok sa panulat at awit ni David sapagkat madalas niyang bigyang propesya ang una at ikalawang pagdating ng Panginoong Hesukristo. Alalahanin din po natin na nung tayo po ay naglakbay pag-aaral sa mga makasaysayang aklat ng Lumang Tipan, napag-alaman po natin na marami sa aklat ng mga awit ay nasulat sa panahon ng aklat ng Samuel at ng Kronika. Ito po ay dahil sa kalahati ng aklat ng mga awit ay isinulat ni David. Kaya naman kung nais po nating maunawaan ng lubusan yung mga salmo ni David, dapat po natin itong pag-aralan gamit ang mga pangyayari at kalagayan na dinanas niya na ating mababasa sa mga aklat po ng Samuel at ng Kronika. Dagdag pa sa mga bagay na ito, dapat po nating maunawaan na bago maisalin ang mga aklat ng Lumang Tipan sa wikang Griego, ang aklat po ng mga awit ay nahahati sa 5 bahagi batay po sa mga kabanata na nasa aklat. Sang-ayon po sa mga dalubhasa, ang 73 mga awitin sa aklat na ito ay kinatha lahat ni David. Samantalang 12 naman ay galing po sa saserdote na nagngangalang Asap. 11 ang ginawa naman ng mga anak ni Korah. At pinaniniwalaan din na 10 sa mga ito ay ginawa ni Haring Hezekias, at si Moises at si Isra at Solomon ay may tig-isa silang ambag na awit. At sabi pa yung mga salmo na hindi kilala kung sino ang gumawa ay ipinapalagay na maaring ipinagawa ni David sa mga Levita, kung sakali na hindi man sila ang gumawa ng mga ito. Iyan po ang pagkakabahabahagi ng aklat ng mga awit. At alam po ninyo ang ating banal na kasulatan ay naglalaman po ng 1,100 at 99 na mga kabanata. Subalit kung tatanungin po ninyo ako kung ano ang aking kinahihiligang kabanata, sasabihin ko po sa inyo na ang kabanatang iyon ay nagsisimula sa pangungusap na ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako mangangailangan. Tama kaibigan, ang aking paboritong kabanata sa buong Biblia ay matatagpuan po sa 23 kabanata nitong aklat ng awit. At kung uri at katangian po ng awit ang ating titingnan, ang kabanatang ito ay salmo ng pangangaral. Ito po ay dahil sa si David ay naungusap sa iyo at sa akin kung sino ang kanyang Diyos.
At sang-ayon po sa isang mga ngaral na aking napakinggan, ang kabanatang ito daw ay may tuturing na pahayag ng tupa sa pastol. At bakit po? Ito ay dahil sa ang nagsasalita dito ay ang tupa at hindi po ang pastol. Sa kabanatang ito ay ipinapahayag ng tupa kung sino ang kanyang pastol, na kung saan sa kanyang paglalarawan at patutuo ang kanyang pastol ay mabuti, maaasahan at may plano para sa kanyang buhay. Maliban po riyan, maaari din po nating sabihin na ang ika-23 kabanata nitong aklat ng awit ay tunay pong mapalad. Ipinapakita po kasi ni David yung ginagawa ng Panginoon sa kanyang buhay. At kaibigan, sa iyong buhay, ano ang iyong kailangan? Ano ang iyong hangarin? Sa kabanatang ito, kung iyong babasahin, kapansin-pansin na ginamit ni David yung larawan ng sariwang pastulan, na kung saan ay nangangahulugan po ng mga material na pangangailangan na bigay sa kanya ng Diyos. Makikita mo rin na ang sariwang pastulang ito ay malapit sa tinatawag na tahimik na batis. Ang ibig pong sabihin, kapag ang Diyos ay nagkakaloob ng ating mga pangangailangang material at pisikal, Kanya rin tayong binibigyan ng kapayapaan ng puso. At kung kayo nga ay magmamasid-masid sa iyong paligid o dili kaya sa iyong mga kapitbahay, marahil ay may makikita kayo na ilan sa kanila ay puno ng mga material na bagay, subalit wala namang kapayapaan. Ngunit ang Diyos kapag nagbibigay ng pagpapalang material, Kanya ding pinagpapayapa ang ating kalooban. At napapayapa ang ating kalooban sapagkat ayon po kay David, ang Panginoon ang nangunguna sa atin patungo po sa tinatawag na matuwid na landas ng katwiran. At maliban pa riyan, dagdag pa ni David, ang kanyang saro daw ay umaapaw na siyang sagisag ng kasiyahan. At sa panahong ito, napakarami pong tao ang naghahanap ng kasiyahan. Meron ngang nagsabi na ang kasiyahan daw ay isang kasiyahan. Ang ibig sabihin, may kasiyahan ka kung ikaw ay masaya. Subalit ang tanong ay, paano ka magiging masaya? Sangayon po kay David, siya ay masaya sapagkat ang Diyos ang kanyang pastol. At ang kasiyahang ito na dulot ng Diyos sa ating saro, ayon po kay David, ay hindi panandalian lamang. Kundi wika niya, ito ay magpapatuloy sa lahat ng mga karawan ng ating buhay magpakailanman. Kita mo kaibigan, iyan po ang kapalaran o pagiging mapalad ng isang taong ang Diyos ang kanyang pastol. Kaya nga ang Panginoong Diyos bilang ating pastol ang siyang susi upang tayo ay magkaroon ng kasiyahan at mapalad na buhay. Sa Kanya nagmula ang sariwang pastulan, tahimik na batisan, matuwid na landas at umaapaw na saro ng kasiyahan. Lahat po ng iyan ay galing po sa Panginoon at iyan nga ang diwa at kadakilaan ng awit na ito, ang Diyos ang ating pastol. Subalit maliban pa sa ganyang patutuo ni David sa konteksto ng salmong ito, nais kong bigyang diin yung dalawang magkaugnay na katotohanan sa pangungusap niyang nagsasabing, ang Panginoon ay aking pastol. Ang unang katotohanan sa pangungusap na ito ay tungkol po sa persona ng Diyos at yung kanyang ginagawa sa ating buhay, maging kung paano natin siya dapat kilanlin. Ikalawa, ipinapakita din po sa pangungusap na ito kung sino talaga tayo sa ating sarili. Ibig pong sabihin, noong kinilala ni David na ang Panginoon ay kanyang pastol, kanya ding kinilala ang sarili bilang isang tupa. At tungkol nga sa bagay na ito, may mga tao na ayaw nilang pag-usapan o malaman kung sino nga talaga sila sa tunay nilang pagkatao. Ayaw po nilang marinig o malaman ang isang pahayag tungkol po sa kanilang sarili na hindi po nila maghugustuhan. Ang totoo po niyan, may iba na ayaw ikumpara ang sarili sa tupa. Para po sa kanila, ang tupa daw ay larawan ng kahinaan at kawalang magagawa. Para sa kanila, lahat ng bagay ay kaya nilang harapin at wala silang problema na hindi nila malulutas. Kaibigan, kung sakali man na ikaw ay makatagpo ng ganyan tao, ang tanging may papayo ko sa iyo na iyong gawin para sa kanya ay yung ipanalangin siya. At madalas sa akin pong buhay, may mga tao din akong nakikilala na yung kanilang kayabangan ay nauwi sa wala, sa kabiguan at sa mga pagdurusa. At bakit? Sapagkat ayaw nilang kinanlin ang pangangailangan nila sa Diyos bilang pastol ng kanilang buhay. Ayaw nilang kinanlin na sila'y tulad ng mga tupa, mahina't walang magagawa kung wala ang Diyos sa kanilang buhay. Naalala ko tuloy yung kakatawang kwento ng isang pastor tungkol po sa kanyang karanasan sa isang tao na may-ari ng isang pamilihan ng mga magagarang sasakyan. Nung una, sabi raw sa kanya ng taong ito, hindi niya kailangan ng pastol
o gagabay sa kanya sa buhay, sapagkat kaya niyang pamahalaan ang sarili, anuman ang kalagayan na kanyang nararanasan. Subalit paglipas po ng 1 taon matapos ang pakikipag-usap ng pastor sa kanya, lumapit daw ang taong ito sa pastor na humihingi ng tulong kung paano niya malulutas ang patong-patong na problema na kanyang kinakaharap. At sa tagpong iyon ay sinabi sa kanya ng pastor, "Kaibigan, para matagpuan mo ang sagot sa problema, ito na ang oras para sabihin mong ba." Ibig sabihin, kilalanin mong ikaw ay tupa, mahina at nangangailangan ng tulong ng Diyos. Kaibigan, ang ibig pong sabihin ng pastor, yun po yung oras na dapat kilalin ng taong iyon na siya ay katulad ng isang tupa, mahina at walang magagawa kung walang pastol na mangangalaga sa kanya. Dagdag pa sa kwentong iyan, isa pang patutuo mula sa isang pastor ang aking napakinggan. Ang sabi po sa kwento, isang araw daw, maaga na nagising ang pastor at nagulat na lang ang kanyang asawa. Kaaga-aga pa lamang ay gumagayak na ito para sa isang trabahong pupuntahan. Kaya wika ng kanyang asawa, "Saan ka pupunta?" Sagot naman ng pastor, "May nabasa kasi ako na sa pagising mo pa lang sa umaga, dapat ay may gagawin kang para sa Diyos at para sa kanyang mga tupa." Kaya naman nakakatuwang sagot ng kanyang asawa ay sinabi niya, "Ba." Ang ibig pong sabihin, pinapaalalahanan ng asawa ang pastor na siya at ang pamilya ay mga tupa din na dapat pangalagaan. Ang totoo, kaibigan, ang pamilya ay ministeryo na galing sa Diyos. Dapat ingatan at dapat pangalagaan. Kaya nga ang 23 kabanata nitong Aklat ng Mga Awit ay hindi lamang kapahayagan sa Diyos bilang pastol, kundi ito rin po ay kapahayagan sa Diyos na ikaw ay kanyang tupa. Naisabihin po ni David sa Panginoon sa awit na ito, "Ang Panginoon ang aking pastol, at siya ang dahilan ng lahat ng pagpapalang aking nararanasan. At habang aking kinikilala siya na aking pastol, ang aking pastulan ay mananatiling sariwa, ang aking batis ay mananatiling tahimik, at ang aking saro ay patuloy na aapaw." Iyan po ang relasyon na mayroon si David sa Panginoon. Ang relasyong ito ang dahilan kung bakit siya ay naging mapalad. Ang relasyong ito ang siyang susi kung bakit nakamit niya ang tunay na kaligayahan. At maaari na ngayon pa lang ay maitanong mo sa iyong sarili, paano ko rin mararanasan ang ganitong uri ng relasyon? Paano maitatatag sa aking buhay yung ganitong naranasan ni David mula sa Diyos? Kaibigan, ang sagot ay ating matatagpuan sa 2 talata kung saan wika ni David, "Kanyang pinahihiga ako sa sariwang pastulan." Alam po ninyo kung kayo po ay may kaalaman sa pangangalaga ng tupa, siguradong alam ninyo rin kung paano pinapahiga ng pastol ang tupa. Gaya ng ating makikita sa awit na ito, ang pastol ay laging may hawak na tungkod at pamalo. Ang pamalo po ay ginagamit ng pastol bilang proteksyon sa anumang nais manakit sa tupa. Samantala yung tungkod ay ginagamit niya upang akayin ang tupa sa tamang direksyon o daang nilalakaran. At ang ganitong uri po ng tungkod ay hindi tuwid na tungkod, kundi yung tungkod na may nakabalikong bahagi sa dulo na ginagamit para isabit sa liig ng tupa. Ang dulong bahaging ito ay medyo may kabigatan kung kaya't kapag isinasabit sa liig ng tupang naliligaw ng landas, ang tupa ay napapahiga. At iyan nga ang konteksto ng sinasabi ni David sa talata na pinapahiga niya ako sa sariwang pastulan. Iyan po ay nagtuturo sa atin na kapag ninanais ng Diyos na kilalin natin siya sa ating buhay bilang pastol, kanya tayong pinapahiga sa pamamagitan ng disiplina ng kanyang tungkod. Ang ibig pong sabihin, ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng mga problema o kalagayan na hindi natin magagawang lutasin at pasanin sa ating sarili lamang. Ito po ay mga uri ng sitwasyon na kung saan tinatawag ng Diyos ang ating pansin pabalik sa kanyang sarili, na kung saan ang tanging paraan upang malutas ang isang problema ay yung magpakumbaba ka sa kanyang harapan at kilalin ang kanyang magagawa sa iyong buhay bilang pastol. Magpatuloy po tayo. At sangayon pa sa 23 kabanata nitong Aklat ng Awit, tayo po ay pinapatnubayan ng pastol sa mga landas ng katwiran. Ang ibig pong sabihin,
May mga pagkakataon sa ating buhay na kahit alam na natin na ang Panginoon ay ating pastol at tayo ay kanyang pinahihiga sa sariwang pastulan at binibigyan ng tahimik na batisan, gayon may pakaminsan may katigasan pa rin sa ating puso na hindi talaga tayo sumusunod sa nais ng Diyos. At dahil dito tayo po ay bumabagsak. Tayo ay nabibigo. Subalit kahit sa ganyang kalagayan, tayo pa rin ay ibabangon ng Diyos. Ang sabi po ni David, kanyang pinananauli ang aking kaluluwa. At paano niya ito ginagawa? Minsan pa ayon kay David, ginagawa ito ng Diyos sa napaka-praktikal na pamamaraan. At iyon nga ay sa pamamagitan ng pagpapatnubay sa atin sa mga landas ng katwiran. At ginagawa nga ito ng Panginoon para sa kapakanan ng kanyang pangalan. Ngayon sa iyong buhay, kaibigan, masasabi mo ba na ang awit na ito ay nagaganap sa iyo? Mayroon bang sandali, araw o panahon sa buhay mo na nasabi mo sa Diyos, Panginoon, ikaw ang aking pastol? Naranasan mo na rin ba sa iyong buhay yung sandali na pwede mong sabihin, iyan yung araw na pinahiga ako ng Panginoon. Iyan yung panahon na dinisiplina niya ako. Pero alam po ninyo, may iba sa atin na kahit na pinapahiga o dinidisiplina na ng Diyos, sila pa rin ay patuloy na bumabangon at nagmamatigas sa kanilang kalooban. At sa ganyan ngang kalagayan, hindi po natin maaasahan na ang pastulan ay magiging sariwa, na ang batis ay magiging tahimik, at ang saro ay aapaw. At bakit? Iyon ay dahil sa hindi ka nagpapakumbaba sa harapan ng iyong pastol. Nais mo pa rin kasi na ikaw yung humahawak sa iyong buhay. Gusto mo kasi na ikaw yung masunod at maging pastol. At kapag ganyan nga, kaibigan, ang iyong nagiging pananaw at kalagayan, kailangan mo ang kamay ng Panginoon upang panumbalikin ka sa tamang landas. Iyan ang kanyang ginagawa bilang pastol at iyan nga ay alang-alang sa kapakanan ng kanyang pangalan. Sa tutulang kapansin-pansin na yung ginamit po ni David na salita sa wikang Hebreo, pagpatnubay. Sa literal, ito po ay nangangahulugan na hilahin. Ang ibig pong sabihin, kapag talagang nagmamatigas ka pa rin, hihilahin ka ng Diyos sa pamamagitan ng disiplina pabalik sa landas ng katwiran para lamang matauhan ka. Ngunit uulitin ko po, ito ay kanyang ginagawa alang-alang sa kapakanan ng kanyang pangalan. Ngayon, maliban po sa mga praktikal na aral na iyan, ang ika-23 kabanata nitong aklat ng awit ay nagbibigay din sa atin ng mga kapaki-pakinabang na pilosopiya sa buhay. At ang unang pilosopiya na atin pong matututuhan dito ay yung tinatawag na pilosopiya hinggil sa makabuluhang pamumuhay. Sa madaling salita, noong sinabi po ni David, ang Panginoon ang aking pastol, kanya ding ipinapakita sa atin yung susi sa maayos, kaaya-aya at makabuluhang buhay, na para maranasan mo ang sariwang pastulan, tahimik na batisan, landas ng katwiran at sarong umaapaw, kailangan mong kilalin at ipamuhay ang katotohanan ng Diyos bilang iyong pastol. Ikalawa, ang awit na ito ay patutuo sa atin ng pilosopiya tungkol sa makabuluhang kamatayan. Maraming tao na alam ipamuhay ang kanilang buhay, ngunit hindi nila alam kung paano mamatay ng may kabuluhan. Madalas nga ay ayaw nilang pag-usapan ang tungkol sa kamatayan sapagkat hindi sila handa para sa bagay nito. Ngunit dito po sa awit ni David, kanyang ipinapakita sa atin ang balansing pananaw ng isang mananampalataya tungkol sa buhay at kamatayan. At dahil sa alam ni David na walang sino man sa atin ang nais na ihatid ang sarili sa kamatayan, ang Diyos mismo ang siyang gumagawa ng paraan upang tayo ay pahimlayin sa kamatayan. Ngunit maaari mong mabilis na itanong, so ibig bang sabihin, Pastor, nais ng Diyos na tayo ay mamatay? Una po sa lahat, kung ang buhay na tinutukoy mo, kaibigan, ay yung dito lamang sa lupa, tiyak na kailangan ng Diyos na pahigain ka sa kamatayan upang malaman mo na hindi ang pisikal na buhay na ito ang hangganan ng buhay. Mayroong ikalawang buhay. At kaibigan, kung ang Diyos ang iyong pastol, hindi mo ikakatakot na pahimlayin ka niya sa kamatayan sapagkat nalalaman mo na ang ganap na pagpapala at kasiyahan na inilaan sa iyo ng Diyos ay wala sa kasalukuyan at makalupang buhay na ito, kundi nasa walang hanggan niyang kaharian at presensya. Parang ganito lang iyan, kaibigan. Sabihin natin na ikaw ay Diyos. Dahil ikaw ay Diyos, syempre alam mo na ang tunay na lugar ng sariwang pastulan at tahimik na batisan na hindi nauubos at naglalaho ay hindi sa daigdig na ito, kundi sa iyong kaharian.
At upang ipakita mo sa iyong mga tupa ang kaluwalhatian, kagandahan at pagpapalan ng iyong kaharian, kailangan mo na dalhin ang iyong mga tupa sa lugar na ito sa pamamagitan ng pisikal na kamatayan. Kaya nga ang pisikal na kamatayan ay hindi dapat ikatakot ng bawat mananampalataya sapagkat ito ay nagsisilbing pinto patungo sa walang hanggang buhay, kaluwalhatian at kadakilaang pagpapala. Kita mo kaibigan? At ikatlo, ang salmo na ito ni David ay nagbibigay din sa atin ng filosofiya tungkol sa kabiguan. Tulad nga ng aking sinabi, may mga tao na gusto lang mabuhay, ngunit takot mamatay. At dagdag pa riyan, marahil na gusto lang ang pagpapala, ngunit walang pangunawa kung ano ang kabiguan at kung paano bumangon mula dito. Dahil sa kanilang labis na pagtingin sa sarili, hindi nila matanggap ang pagdating ng kabiguan. At may iba pa nga na dahil sa takot at kahihiyan na kanilang naramdaman ay tatangkain na magpatiwakal para lamang makatakas sa mapait na karanasan. Ngunit kaibigan, hindi ito ang tamang sagot. Dapat po nating malaman na hindi po natin maiiwasan sa buhay ang pagkakamali sapagkat tayo tulad ng sinabi po ni David ay tupa. Ang ibig pong sabihin, anumang ating ipinagmamalaking kalagayan sa buhay, tayo pa rin ay mahina. Tayo pa rin ay nangangailangan ng pastol. Kaya naman ang mga kabiguan na ating mararanasan sa buhay ay hindi natin dapat tingnan na katapusan ng buhay, kundi hakbang o pagkakataon na lumapit sa Diyos at kilanlin ang kanyang gabay bilang pastol. At makakaasa nga tayo na dahil sa ang Panginoon ay mabuting pastol, makakatiyak tayo na yung gabay ng kanyang tungkod ay magpapanumbalik sa atin sa landas ng katwiran. Kaya nga hindi po natin dapat ikatakot ang pagkabigo, bagkus gamitin po natin ito upang higit na mapalapit sa dakila at mabuting pastol. Kaya naman ang katotohanan na ang Panginoon ay aking pastol ay isang kahangahangang pagpapala. At kapag tao sa puso mo ang pagkilala sa Kanya bilang iyong pastol, hindi ka matatakot. Alam mo na pinapatnubayan ka niya, alam mo na pinahihimlay ka niya sa sariwang pastulan na may tahimik na batis, at alam mo rin na dadalhin ka niya sa landas ng katwiran. Ganyan ang ating pastol, kaibigan. At kahit nga harapin natin ang kamatayan, hindi tayo matatakot sapagkat alam natin na ang presensya ng ating pastol ay sumasa atin. Ang kanyang tungkod at pamalo na sagisag po ng kanyang pag-iingat at gabay ay laging sa atin. At kung bumabagyo man ng problema sa ating buhay, siya ay may kakayahan na ipaghanda tayo ng hapag ng pagpapala. Hindi niya tayo pababayaan ni iiwan man, ipagkakaloob ng Diyos ang ating mga pangangailangan. Hayaan po ninyong magtapos ako sa isang kwento at patotoo na aking nabasa patungkol po sa isang pamilya na nakatira po sa Switzerland. Ang hanap buhay ng pamilyang ito ay pagpapastol. Tinuruan ng mag-asawa yung kanilang anak na batang lalaki na nagamitin itong awit ika-23 bilang paraan ng pananalangin. Sabi po ng ina sa kanyang anak, "Anak, kapag binabanggit mo ang Panginoon ang aking pastol, dapat mong ituro ang iyong mga daliri. At kapag sinasabi mo yung salitang aking, kailangan na diinan mo ang iyong hawak sa iyong hintuturo na daliri." Ngayon isang araw, nung kasama ng mag-asawa ang kanilang anak sa pastulan, sila po ay naabutan ng isang malakas at nangyayebing bagyo. Sa kasamang palad, napahiwalay ang batang lalaki sa kanyang mga magulang. Hindi nila alam kung ano ang dapat gawin dahil sa kapal po ng nyebe. Naanupat binalot na sila ng kawalang pag-asa. Hanggang paglipas ng 2 araw, natagpuan ng mga kinauukulan ang kanilang anak na binalot na ng nyebe at patay na. At habang kanilang sinusuri ang malamig na bangkay ng bata, nakita nila na ang kamay nito ay nakadiin sa kanyang hintuturong daliri na sang-ayon sa kanyang mga magulang ay tanda ng pananalig ng bata sa Diyos. Kaya't kahit na lubhang masakit at mapait sa mag-asawa ang sinapit na pangyayari, gayon may humahanga sila sa kanilang anak na maging sa oras ng malamig na pag-iisa, kawalang pag-asa at kamatayan, siya ay kumapit sa Diyos ng mahigpit at may buong pananalig. Kaibigan, kumusta ang iyong pananalig sa Diyos? Naipapamuhay mo rin ba ang katotohanan ng salmong ito sa buhay mo? Ang paniniwala mo ba sa Diyos bilang iyong pastol ay pwedeng ihalintulad sa matibay na pananalig ng batang ito? Kahit sa oras ng kamatayan, alam mo kaibigan, nais ng Diyos na maging pastol mo siya.
ngunit hindi kaniya pinipilit na gawin ito. Bagkus kailangan mong magpasya kung paanong sabi ng salmista, "Ang Panginoon ang aking pastor, ngayon, araw-araw, at magpakailanman." Marahil ngayon ay nauunawaan mo na kung bakit ang ika-23 kabanata ng awit ay kilala at paboritong kabanata sa buong Biblia. Pero siyempre ang mahalagang tanong sa atin ay, ang Panginoon ba ang pastol ng ating buhay? Kaibigan, dalangin namin na ipasakop mo sa Diyos ang iyong buhay. Kasi nga naman kung siya ang magbibigay ng tunay na kasiyahan sa buhay, dapat na hindi natin siya baliwalain, bagkos ay yakapin at pahalagahan. Kaibigan, dalangin ko na pag-isipan mo ang ganyang panawagan. Hanggang dito na lamang po, minsan pa. At naway ang pagpapala ng pastol ay sumagana sa inyong buhay. Hallelujah! Dalangin ko po na kayo'y pinagpala ng Diyos sa bawat salita niya na inyong napakinggan sa hapon na ito. Sa ngalan po ng aking partner na si Brother Ryan Rabanso, ako po si Pastor Michael M. Dulin, nag-iiwan po sa inyo ng mensahe, in crisis time, Christ is the answer. Tayo nga po manalangin. Hallelujah! Panginoong Diyos, Ama naming nasa langit, maraming salamat po sa pagkakataon na ito na kami po ay nakapag-aral ng banal mong salita. Dalangin ko nga po, Panginoon, sa mga dumaraan sa pagsubok sa kanilang mga buhay, ang banal mong salita ay naging solusyon sa bawat pangangailangan o problema nila, Panginoon. At dinadalangin ko po sa mga naapektuhan ng pandemyang ito, sa mga nawalan ng trabaho, magkaroon po sila muli ng trabaho. Sa mga negosyo na naapektuhan, mga business na naapektuhan ng pandemya, dalangin ko nga po, tulungan mo sila, Panginoon, na makabangon sa kanilang mga pagkakalugi, sa kanilang mga business. At Lord, paunlarin mo po ang mga business nila, Panginoon. Dalangin ko rin po, Panginoon, sa mga may karamdaman, sila'y pagalingin mo po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Anuman pong mga karamdaman ang mayroon sila, Panginoon. Lord, ako po'y nananampalataya, O God, na Lord, may miracle, Panginoon. May himala na gagawin ka sa buhay ng iyong mga anak. Lord, dalangin ko po, anuman mga karamdaman yan, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, Lord, sila po'y pinagaling mo na, Panginoon. At salamat po, Panginoon, dahil Lord, ang programang ito, Panginoon, kahit po sa gitna ng pandemya ay patuloy po, Panginoon, na kami ay nakakapag-aral ng banal mong salita. Ang programang ito, Panginoon, ay nakakapagpahayag ng banal mong salita na siyang ilaw ng aming tanglaw, Lord God, ilaw ng aming mga buhay, Panginoon. Salamat po. At Lord, sa ICM, sa Good Shepherd, sa Ligjim Ministry, sa MTCI Ministry, at sa lahat po ng mga sumusuporta sa gawain ito, Panginoon, dalangin ko nga po, ibalik mo po ng 100-folds of blessings ang mga suporta, panalangin at pagmamahal na ibinibigay po nila sa iyong gawain sa Good Shepherd's Welfare Association of the Philippines. Maraming salamat po at binabalik po namin lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo lamang, Panginoong Jesucristo. Amen and amen. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever wandering heart?
not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not
not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling.